tapat ng Municipal Hall at Tower Clock makikita ang People's Park kung saan nakatayo ang kanilang Rizal Monument. Ang monumento ay gawa sa konkreto at ito ay natapos gawin noong 1947. Ito ay nakaangat mula sa lupa ng 4 na talampakan kaya kitang-kita ito sa bungad pa lang ng parke. Dating nakatayo ang Rizal Monument sa Bagsakan na nagsilbi ring landmark at meeting place ng mga taga-Villasis at mga karatig bayan bago ito nailipat dito sa People's Park. Ang People's Park po natin, siyempre una-una, ipapaalala sa ating kabataan ang kabayanihan, di lang po ni Rizal, kundi yung mga iba pong heroes na nagdaan. Tapos, it serves as pag kunyari gusto mong mag-unwind, kasama mo pamilya mo, maglakad-lakad, kasama mo pasyal-pasyal. Maliban sa fountain na isa sa mga nagpapaganda sa People's Park, mayroon ding espasyo na nakalaan para sa mga chikiting at young at heart. Mula December, siyempre tuloy-tuloy na po yan hanggang January sa piyesta namin. Marami po kayong aabangan. Kaya punta po kayo dito, hindi lang po Talong Festival, marami pa po kaming pakulo.